napuputol na yung trap. Nasa Greenfield na po tayo mga kapatid. Pauwi na po kami ng bahay. Yan. Nagla-live po tayo ngayon, ngayong tanghali. Ang oras ay 12:23 na po ng hapon ng tanghali. Yan. Ganda po ng tanawin, oh. Ganda po ng tanawin. Ayan. Ganda ng tanawin. Sarap magbike. Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po kami. Nagbabike muna. Habang mamaya pang gabi ang pasok. Ayan. Ganda po ng tanawin, oh. Ayan. Pauwi na po muna tayo sa bahay. Umikot lang po kami ng Santa Rosa, Kabuyaw, Malitlit hanggang dito po sa Iton City, papuntang Greenfield. Malapit na po sa Nubali. Ang ganda ng presko ang hangin, oh. Dahan-dahan lang po tayo. Yan. Sarap ng hangin. Ayan. Parang tanghali po sa lahat.
tayo, bibintong kita. Kasama ko po yung bayaw ko na nagbike ngayon. Mainit na tanghali. Tanghaling tapat. Buti naman may mahangin.
Ha? Sinarado na eh. Yan, uwi na po muna kami sa bahay.